Timaan sa maabi-abihon nga mga Subuanon, si Governor Pam Bariccuatro nagpahatod og mga pagkaon ug tubig alang sa mga out-of-town contingent nga anaa pa sa ilang mga biliting areas nga wa pa makapauli sa ilang mga lugar. Humanasayran ni Governor Pam Bariccuatro nga aduna pay mga out-of-town contingent sa sinulog nga wa pa nakapauli. Iya dayong gimanduan ang Cebu People's Action Center sa paghatod og mga pagkaon sa contingent sa Muntinlupa City Performing Arts Guild. Maraming salamat po kay Governor Pam Bariccuatro at sa Province of Cebu sa tulong sa amin sa pagkain at saka yung food namin kagabi na hinatid dito na sobrang busog po yung mga delegates namin, mga estudyante galing Muntinlupa. Nagpapasalamat po kami sa kanyang suporta, lalong-lalo na sa mga buong Cebu na sobrang bait. Tsaka itong school na tinutuluyan namin. Ang kinatibukan nga contingent sa Muntinlupa City Performing Arts Guild nagpasalamat sa tabang nga ilang nadawat gikan sa Cebu Provincial Government. Ayun po, Gov. Thank you po sa pagbibigay at ng suporta po sa amin bilang isang mananayaw na gusto rin sumayaw sa iba't ibang lugar, and napakalaking tulong po na ipinapalad po kami na mabigyan niyo po ng tulong or makasali po sa Sinulog Festival. Maraming salamat po kasi kahit pa paano po nakakain na po ulit kami. Nakakain na po ulit kami ng sabay-sabay at di na po kami nauubusan. Gipahatdan usab og pagkaon ug tubig ang contingent sa Pilar Youth Dance Company sa Las Piñas City. Maraming salamat po sa lahat po ng bumubuo po sa team ni Gov. At sa lahat ng Cebuano po, grabe po, since day one po na pagdating namin dito, na-feel po talaga namin kung paano magmahal ang mga taga Cebu, which is grabe even sa school, sa pinag-stayan namin, especially kay Sir Nathan, sa principal, sobrang thankful po kami at sobrang na-appreciate namin kung paano po magmahal ang mga Cebuano. Hello po, Gov. Thank you po so much sa pagkain po, and naramdaman po talaga namin na welcome kami sa Cebu and hindi namin malilimutan yung experience na to. The best po, thank you po. First of all, thank you po kasi po sobrang na-appreciate po namin, lalo na yung iba pa pong tumulong sa amin kasi sobrang namin for the past few days na rin po kasi parang nahihirapan na rin kami sa mga pagkain, and siyempre po sobrang thank you po kasi nagbigay sila ng makakain namin for ngayong araw. Si Governor Pam Bariccuatro dali nga nipadangat og suporta humanasayran nga adunay problema ang maong mga contingent sa ilang budget hinungdan nga natanggong ug wa pa nakapauli. Hinuon giingong nipadangat na og suporta ang ilang mga opisyalis o gikatakda nga makapauli na sila sa ilang tagsa-tagsa ka Pinoy-anan. Ako si Monching Auxtero sa bag-ong liderato, manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.